mag-ama ko, oh. Naglalakad na sila. Excited na naman siya. Ganda ng araw. Lalabas na naman siya. Ah? Kuno ito. Palo ko na yun. Kuno yan. Hi. Lalabas na naman siya. Tara. Let's go. Tara na. Kita ka. Dali. Bo, makuta na. Temi tatang. Tara na. Tara. Sige na. Lakad na. Maglalakad na naman siya. Eh, lamig. Sige na, tara na. Ba, bilis na. Bilis na po. Ay, nanlareta. Nanta? Nanta? Oo. OOTD ni Brel. Bigyan ni Ate Mari. From Dubai. Yay. Hoy, tara na. Ba, sa kita ng jepoy mo ko tana. Ay, sus Maria. Honesty niya. Tinirak ya pa. Nagmayabang niya pa igandang. Hoy, tara na. Ay, babay na kami. Yan na. Yan ang gusto namin. Cricut. Cricut ba yung tawag dyan? Mahal eh. Pwede mong i-business yan. Yung mga gamit niya. Pwede kang gumawa ng personalized ano mo, diba? Personalized tingin mo. Ito. Ano siya? $5.99. Ay, $5.49. What's the difference? $3.99 Explore. So, yung mga gamit niya, diba? Ganda. Mahilig ka sa art. Gusto ko yan, kaso mahal pala. Pag may may ano kaya, yung mga maliliit na flowers. Hanap tayo ng flowers. Yan pa yung gusto ko, oh. Baking. Diba? Ang dami. Hindi pa naman covered pa rin, diba? Nani? Color, diba? Pang kasal, oh. Pang wedding. Pang bake. Sari ka na mulo kung aking hilyo, kaya yung dalas pa itong aking hilyo. Wapin. Atin niya kaya aking kaya. O kaya aking kaya niya, Dad. Sa ano, ang tawag dito. Yan o. Kasi hindi ako marunong mag-ganchilyo. Mga yarn. Wala na dito.
Mga DIY. Mga damit. Ang baking. Ang organizer. Diba? Ang dami, oh. Nakasale. Danon lang si Retang ikit mo Retang wood. Masyado yung malagay. Yan nga. Sumul kami tanani makamili mo. Sulat mo dito. Sumul lang dito kayo, no? Oh, kaya mo yan. Kaya kayo naman. Gamitan mo rin ang gold. Colored. West, Uwa. silver. Lapit. Ate Kene, menak ka. Parang keso. Tara. Wala tayong keso. Yan, maghanap tayo ng ano ba yan? Mas maganda ya. Oh, see? And this one to, maganda rin to. Permanent sila niya. Ini dad, tingnan mo. Ready ata ini eh. But yeah, the frame's the same size. I mean, this may be the battery a little more. Wala. Yeah. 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 O ini. Meron ba ito? Violet. Purple. Ito niya. Purple. Tsura niya. Tsura. Wala. Wala. Dapat Sharpie. Sharpie yun eh. Sharpie lang yan. Oo. Okay. Dapat dito metallic. Blue ya kasi alam pink. Ay, ini. Saan yan? Wala. Ini, try mo ini. Ano? Ah, alaya. Alay kulay. Kaya na nga dua. Ano yung blue? Try mo. Wala mo tsura niya. Wala lang. Then na. Wala lang. Ganyan na nga dua. Saan taging wa mo? Hindi mas santing yari ni bronze. Ano? Hindi ka pareho. Yan. Diba? Ganda. Diyan. Yan. Santing. Diyan. So yan na lang. Yung tatlo. Aray! O din pala. Wala, di. Dapat mga... Maghanap ka ng pag-stamp, dad. Meron sila dito niyan. Ano? Ng pag-stamp. Nakalpalitan ng kahit kasal. Ayun eh. Ink. Kailangan ngakit pang kahit ang pang baptism. O kahit. Huwag pang canvas pa, mami. Kailangan kahit ang makanyang bala. Nang mas masanting, dad. Kasi di takla mo rito. Ngapin. Yung nga mo. Kapatay mo bagay niya. Dito nga mo. Yan. Ay, neti palang malati. Tang. Makapaladlad siya. Ayun, yung balam naman, alanganin yan eh. Hindi. Malapad sana yung balik ko yan.
Kailangan mo yung pen kung walula rin. 2, 4, 6, 8, 9. Walo mo. Tulog na tulog yung patient. Anong oras, Dad? Wala na tayong naiwan. Plus, plus.